Good morning, good afternoon, and good evening mga kakuripots. So, ayan, may bagong keyboard tayo ngayon, tsaka bagong company, sa totoo lang. Hindi ako familiar sa Ranked, kasi may ED, okay? So, pinadala nila tayo ng 60% gaming keyboard, which is yung N60 ata nila, or Nova. Okay, so US layout ang nakasulat, RGB lighting, ayan, andito yung mga features niya. So, hot swap, PBT double shot keycaps at saka ano pa? Meron lubricated stabs. Okay? So may lube na siya. Polling rate is 1000 Hz, normal naman na 'yon. And ano pa ba? Meron pa siya mga dampening foam and etc. Tapos meron rin siya software. Alam ko medyo compatible ata siya sa QMK at VIA. Tama ba? Parang ganoon. So tara, buksan na natin 'to. So, chinek ko to sa Shopee and Lazada. Wala masyado. Okay? So, wala. Pero sa totoo lang, kahit sa YouTube, chinek ko to kung meron na bang gumawa na itong video na to. Wala pa rin. Ayan. Amoy factory. Okay, wow. Diba? So, may Discord, Twitter, and Instagram rin sila. Follow nyo na lang sila. Okay, so, ayan na. Okay, so, pinili ko yung variant na to. So, white. Okay, so, white. Sawa na kasi talaga ako sa black. Detachable USB Type-C. Quick Start Guide. Switch puller. Okay, parang halos same siya dun sa ako na switch puller. Yung style niya. Ayan. Oh, medyo same itsura sa ako yung mga items niya, yung mga design niya. Okay? So baka medyo same sila na OEM, di ba? Alam ko ganyan din. Pero pangit yung font ng Rank. Ang laki, Rank. Oh. Okay, yung switch puller. Grabe lang. Ang tigas naman itong switch puller na to. Medyo same. Okay. Gateron yellows ba to? Yes, Gateron yellows. Medyo mababa ata. Ewan ko, parang nakita ko kasi sa website nila, OEM profile lang gamit nilang keycaps. Hindi ko lang sure, PBT pala to. Okay, so mahirap na talaga spotan niya. Ewan ko, hindi ako magaling mag-spot ng PBT or ABS na keycaps. Hindi ko sila ma-spot. Pero oo, double shot siya. Okay lang yung kapal niya. Pero medyo on the nipis side. Pero, ayan, tingnan na yung likod. So, ayan, may mga feet siya, 4. Rubber ba or silicone? Actually, matagal ko na ginagamit yung rubber feet. Pero hindi ko sure kung baka silicone ba siya. Pero okay lang, basta meron mag-grip na feet dyan. Tapos may Rank na logo dito sa likod. Ayan. So, kamusta naman siya? Not bad. Pero sayang, no? Sana naging, siya, try mode. Kasi, alam ko hindi siya try mode. Wala naman kasi nakasulat na magiging try mode siya. Pero pag titingnan nyo yung keycaps, meron dito sa ilalim, yung side print niya. May side printing siya na color blue. Okay? So, ayan. So, yun lang. Tapos, alam ko, meron tong light tap. Okay, so yung tap mode niya. So, kasi usually sa 60%, wala kang arrow keys, diba? So, ito, nagawan ata nila ng paraan. Tingnan natin ngayon. So, ko muna. Ay, teka. Bunutin ko lang yung Gateron yellows. Tingnan natin kung ilang pin ang board niya. Most likely, 5 pin na dapat yan. So, 5 pin ang, niya, PCB. Pero, syempre, itong, Gateron, puro lube to. So, baka pro to. Lube ata to eh. So, yung switch kasi, yung Gateron yellow is 3 pin lang. So, yung PCB niya is 5 pin, north-facing LED. So, yun na. Okay na yan. So, tara, saksak na natin to para matesting natin yung top mode ba. Okay. Maganda naman yung lighting niya. So, tingnan natin. Okay. So, pag tinatap mo nga siya, ayan o. Kasi, syempre, pag ginagamit mo yung shift, FN, at saka yung control, usually, hino-hold mo yun, hindi mo naman tinatap eh. So, ang ginawa nila, pag tinap mo lang siya, saglit, nag-up, up, down, left, right sila. Ayan. So,
Hindi ko lang alam kasi hindi ako fan ng 60%. So, bihira ako gumamit ng 60%. Pero, di ba, at least may arrow keys ka na. So, hindi ko lang alam kung ano sa iba. Nakakalimutan ko kasi talaga. Kasi marami tayong na-feature dito sa channel natin. Hindi ko talaga sila ganun kamatandaan fully. Pero natatandaan ko yung mga may good impression sa akin, ganyan. Pero yung bawat feature rin nila, kahit na nag-good impression ka sa akin, hindi ko talaga matandaan. Pero, so, ayan. So, if ever may alam kayo mga 60% na may ganito rin, top function, do comment down below para, di ba? Wala lang, para marami makaalam. Ayan. So, tara, timing test muna tayo. Lube daw ang stabs so take note na lang. So, ewan ko, para sa inyo, okay ba? Sa akin, not bad. Kasi stabs, wala naman. Medyo maingay lang. Pero yung other, di lang siya yung thok, di ba? Pero, minimize ang sound for me. Ewan ko. Yun lang. Ano ka ba? Buksan natin. Pakita ko lang sa inyo yung laman. So, plate-mounted ang stabs niya. Ayan. Ayun, okay. So, may foam pa sa loob. Ito ata yung Poron foam. So, yes, oo. Sabi sa website, Poron daw to. Yung nasa ilalim. EVA yung nasa sandwich sa gitna ng plate at saka PCB. So, parang hindi ko mahiwalay ito. May screw pa ba? Meron pa. Okay. So, may screw pa dito sa PCB, sa likod naman. Okay, so, ayan. So, maghihiwalay na yan. Ayan. Okay. EVA, mas siya. Anong tawag dito? Mas parang, dense. So, mas solid siya kumpara dito sa, Poron. Ito ba yung Poron? Mas malambot. So, ayun. Malambot ang Poron. Pero oo, yung mga stabs, medyo generously lube naman siya. So, kaya ganun yung naririnig nyo. So, yan na. So, okay naman. Yun na. Pinakita ko na sa inyo. Sayang na, wala siyang silicone. No? Sabi nila mas maganda daw ang effect ng silicone. Ay, nako! Okay. Na-transfer na yung lube sa table kasi nasa PCB pala siya. So, hello guys, ito na yung yung nakikita nyo ngayon sa screen nyo. Ito yung Rank Utility, which is yung software dito sa Rank na N60 Nova. Medyo maganda pala yung typing sounds niya nyo. Ewan ko, tapos tara, punta na tayo dito sa nila, Rank Utility. Ayun, yung tawag nila sa software nila. So, sa ngayon pala, hindi pa daw applicable ang QMK. Hindi pa siya compatible sa QMK at saka VIA or VIA. Okay, so yun lang. So, ayan. So, yung top niya, napansin ko, medyo, yung default, parang medyo ang hirap kasi parang naka 300 ms yan. So, ginawa ko, binawasan ko pa. Okay? So, medyo nahirapan ako last time. So, andyan yung Magic FN. Caps Lock LED, naka-off rin. So, in-on ko. Kasi, syempre, gusto natin makita na naka-on na yung Caps Lock. Debounce, okay. Tapos yung iba. Tapos ito, yung keyboard, okay, so papalitan mo yung mga keys, ayan, key assignment, ayan, yung A, pwede mong palitan ng mga ganito, okay, so nakikita nyo naman lahat ng pwede, okay, ayan, pause nyo na lang. Tapos, may mga layering rin yan, ayan, so okay na yan. Tapos, compatible sa Mac, at saka actually pati sa Devorak, okay,
na layout. Weird, okay, pero first time ko makakita. Pero at least, di ba? Pag user ka. Okay. So, yung mga lighting effects, so sobrang dami na niyan. Okay, ayan. Actually, may isa akong bug na nakita. Pakita ko lang. Ay, hindi. Hindi nyo ay, actually, ayan. Sige, pwede ko pakita. Okay, so, ayan. Tingnan nyo to. White, white ang color, pero tingnan nyo, magiging red. Oh, okay. So, bug lang siya. Hindi ko alam kung paano ko lulusot dyan. Pero, wala talaga siya. Okay. Next is yung macro panel, which is, ayan, macro nga. Tapos, music. Okay. So, sumasabay lang siya sa tunog ng music mo. Okay. So, yun lang. Thank you for watching, guys. Thank you na pinanood nyo kung paano magkalat ng lube dito. Okay. So, like this video naman, kung nakatulong ako sa pag-shopping nyo. Links will be at the description down below na lang pala. So, dadaling ko kayo sa Amazon ba or sa global site nila. Kasi wala sa Shopee and Lazada PH. Okay? So, wala siya dun. So, tingnan nyo na lang if ever gusto nyo. So, thank you again to Rank for sending me their 60% hot swap and punong-puno ng features na keyboard. Okay? So, again, like this video naman, kung nakatulong ako sa pag-shopping nyo, and consider subscribing na lang to support the channel. And my other social medias na lang rin. Guys, TikTok, please. Sige na. Let's do this again next time. Bye-bye!